Project Officer, Ma'am Ayan. Gusto nyo ba rin sayaw? Gusto nyo ba sayaw? Sige, yun. Tama ba? Tama ba? Mayor Michael Marcos Kiyon, Vice Mayor Toto Lazo, PCL President Ilocos Norte Handilaw, RB Ablan, JB Bakiran, City Gov of Laoag, Vertex Handyphone, Smart, and Sola Hotel. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa mainit na pagtanggap niyo po sa akin. Tsaka yung sumama sa akin kanina dito si Miss Beautiful, tsaka yung nandun kanina. Kaya maraming salamat po. Sana po napasaya namin po kayo. Thank you so much po. Again, ladies and gentlemen, tayo namin, Ayan PEREZ! One more! Ayun! Video lang. Hi, hello.